Amen, amen. All right, let's open our Bibles. Matthew chapter 16, verse number 18. Once again, let's read our main text sa ating pong magpapatuloy ng pag-aaral po natin about Baptist history. All right? About Baptist history. All right. Alright, in Magic chapter 16, verse number 18, are you there? Amen. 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 Alright, para po sa mga uh, ushers, para sa mga dumadating, let's make it sure that uh, they will enter the church, na hindi na tuhan para wala ganong ingay na makakakuha ng attention ng ating, uh, ng bawat isa. Alright? And uh, also, para rin po sa mga dumadating, I uh, make it sure na kayo po ay susunod din sa pagayos ng mga ushers natin and security. para patuloy na ma-enjoy natin ang pananambahan po natin. All Matthew chapter 16 verse number 18 Sabi po ng Bible and I say also unto thee that thou art Peter and upon this rock I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. And the gates of hell shall not prevail against it. Tayo po ay manalangin. Let's close our eyes. Let's bow our heads. Let us pray. Our most gracious Heavenly Father, once again, thank you, O God, for bringing us this morning in the church. Tala Salamat po, Panginoon, at uh, muli niyo po kaming ng buhay, pagkakataon, Panginoon, sa buhay po namin, Panginoon, na uh, magkaroon ng uh, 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 kalinawagan, Panginoon, kalinawan ang ng uh, aming pong pananampalataya. Salamat po, O Diyos, at pinabigyan niyo po kami ng mga lessons that will help us to be more steadfast on our faith para patuloy po kayong mamuhay according to the principles of your word and uh, makita po ng mundo ang biblical christianity panginoon and uh, please oh god empower us with your wisdom knowledge and understanding and uh, give us all the right attitude and learning oh god and the right attitude of listening and uh, please continue to use me as well oh god i cannot do this without you and make me a blessing to your people all the glory belongs to you only in jesus name i pray amen all right please be seated. it Alright, katulad po ng ating pong uh, pinag-uusapan, mga kapatid, katulad po ng ating pong uh, uh, pinag-uusapan, ano po, sa talata po na ating uh, binasa, ay uh, dito po muna sa talata na atin pong binasa. Again, let me remind you the reason kung bakit binabalik-balikan po natin. All right? If you are already seated, I want, uh, would like to request your undivided attention para hindi po masayang yung ating pong uh, pag-aaral every time na tayo po ay nasa lesson po na ito. All right? By the way, once again, kaya po tayo nag-aaral ng Baptist history, ang, ang approach po natin ng pag-aaral natin ng Baptist history I'm just giving you the details, the short details or yeah, just a brief details uh, kung ano yung mga dapat nating malaman pagdating sa ating pong history. And since ang kapag uh, nag-move on na po tayo sa mga topics after topics, ay maganda na mababalikan nyo rin po yan. And kaya natin pinag-aaralan ang mga details, brief details regarding Baptist history para makita natin na we are not here because of religion. Alright? right, ko lang po ang bawat isa po sa atin para muling maging maliwanag sa atin, na kaya po tayo nag-aaral nito, uh, o kaya po tayo na sa simbahan, eh, hindi po because primarily for the traditional practices of of uh, of other uh, the same as the other religious groups, no. Hindi po tayo nag-aaral dito na, uh, hindi po tayo pupunta sa simbahan for that, but we are here because unang-una pinaintulutan ng Diyos na nandito tayo ngayong umaga. Amen. Alright? Pangalawa ay uh, pupunta tayo sa simbahan para mas lalo pa nating makilala ang Diyos at mas lalo pa nating maunawaan ayon sa kanyang interpretasyon ang salita ng Diyos. Alright? Napaka-importante po na maging maliwanag po sa atin yan. And para makita rin po natin at patuloy tayong mamuhay sa tamang pananampalataya. Now, the reason why we are studying Baptist history, para makita natin, every na dito po sa ating simbahan primarily, para makita natin ang biyaya ng Diyos sa paglagay sa atin sa tamang pananampalataya. You see, that's the reason why we are studying Baptist history. And uh, para po sa amin pong mga bisita, Maaring marinig po ninyo dito ang mga ilan sa mga itinuturo sa mga tinuturo po dito, maaring makarinig po kayo ng ilan-ilan na tatama sa mga uh, other o mababanggit namin ang aming ibang other religious groups, but primarily it's not for the reason na yan po ay uh, kami atakihin namin yung ibang grupo ng religion. No, We're giving historical facts here that will prove kung sino ang totoong iglesyang itinatag ng Panginoong Isokristo. Kristo. Hindi po for the purpose, pinag-aaralan na, para sinasabi po namin yan sa Bible School, hindi natin pinag-aaralan ang doctrines na meron tayo para makipagdibate. No, kasalanan po na pagdibatihan ang salita ng Diyos. Hindi po yan ganyan. At the same thing din, mga kapatid, hindi tayo nag-aaralan ng history natin dito para magyabang sa ibang grupo ng palatay na, oh, kami yung tama, kami yung tama. No, hindi. Maigin ang unang-una para sa atin, maliwanag na tayo yung naso tama. Para na sa ganoon, ma-encourage tayong manindigan sa tamang pananampalataya at mabahagian yung iba na sila rin ay makakilala at makasumpong ng tamang pananampalataya. All right? Maganda na maliwanag po yan. So again, makita po natin sa verse na binasa natin, main text, binabalik-balikan po natin Matthew 16:18 because this is the main text main text na dapat po natin uh, ma maintindihan at walaging nasasariwa po sa atin, yung sinabi po dito ng Panginoon Yesu Kristo na upon this rock, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Ano pong ibig sa sabihin yan? Actually, that phrase right there na sinabi ng Panginoon Yesu Kristo, nandoon yung promise of perpetuity. Alright? Sa so mga second year students dyan, kaya po nilang ipaliwanag yan. Para hindi po tayo magtagal, tanungin nyo po sila at sila po ipagpaliwanagan nyo. Pag hindi po nila nasagot, pakiabisuhan nyo po ako. <laughs> Alright? Kayo na po mag-quiz sa kanila. <laughs> Alright? So, again, inuulit ko po. Yung, yung sa perpetuity, mga kapatid, nandiyan dyan po yung promise ng perpetuity ng simbahan. Pag sinabi po natin perpetuity, ito po yung the, the, uh, uh, the state of being perpetual or eternal. Na nandito po makikita natin yung pangako ng iglesia na itinatag ng Panginoong Isokristo nung siya'y nabubuhay pa, alright, ay magtutuloy-tuloy hanggang sa kanyang pagbabalik. You see, maaring sabihin natin, kita nga, kaya po natin pinag-aaralan nito, is because sabihin natin wala na ngayon ang Panginoong Kristo Yes, indeed, wala na po siya, pero may mga tao siyang ginamit na magpatuloy ng kanyang iglesia, lalong-lalo na yung pinangahawakang pananampalataya ng kanyang iglesia ang itinatag. Alright? Maganda na maliwanag po yan. <laughs> and like I said, mga kapatid, ito po yung pinag-aaralan natin ngayon. Na nandito na po tayo sa medieval church history and yung sinabi ko po sa inyo last Sunday na atin pong pag-aaralan ngayon yung mga uh, kinikilala na uh, reformation or reformers na tinatawag all kasi pumasok na po tayo dito sa sa panahon na kung saan sa kalagitnaan ng church history pumasok na po tayo doon sa kalagayan na kung saan malakas po yung uh, power ng papacy ito po yung kalakasan all right Uh, pumasok na po tayo doon sa panahon na kung saan nandun doon yung kalakasan ng tinatawag na state church, which is the church at Rome na kinikilala po natin ngayon na the Catholic Church. Alright? Sila po ang kinikilalang state church by that time. Now, during those times, mga kapatid, dumaring, dumating din sa pagkakataon na nagkaroon na ng decline of papacy. Ibig sabihin, yung kanilang kapangyarihan, yung kanilang power ay nagsimula na rin at the ending stage ng medieval church history, ay bumabagsak na rin yung kanilang kalakasan. Ano po ang kadahilanan? Ang naging kadahilanan, mga kapatid, ay yung mga tao na tinatawag po nating reformers. Okay? And these reformers na atin pong mapag-aaralan ngayon, mga kapatid, bagamat sila po ay... Uh, <coughs> Bagamat sila po ay hindi perfect. Pag sinabi natin hindi perfect, they have flaws. Narinig nyo naman yan. Binanggit yan din dito ng ating mahal na pastor. They are not that perfect, but they have the seed and they have the foundation of biblical doctrines and the right faith. Alright? Mga bunga rin sila, mga kapatid, ng mga grupo ng, grupo ng pananampalataya na inusig ng simbahan ng katoliko. I'm talking about the Baptist churches. Okay? Nung, nung sila po ay pinersecute, of course, sabi ko po sa inyo before, kung maalala nyo, since we have this promise in Matthew chapter 16, verse number 18, hindi nila kay kayang pawalain ang simbahan. What they can only do, ang pinaka the best na kakaya nilang magawa sa kanilang parte, ay isuppress yung simbahan ng Panginoong Isokristo. Kristo. Hindi nila kayang patigilin, hindi nila kayang pawalain. Pero nagagawa lang nila in their way na masuppress. But it doesn't mean na humina. Because nagbubunga pa rin kahit na napaliit nila yung grupo. Kasi pinagpapapatay nila, kaya lumiit eh. You see? <coughs> so, lum lumiit man yung grupo in numbers, but the solidity of faith and doctrine and the practice ay nandudoon pa rin. Lalo na yung mga binanggit ko sa inyo few Sundays ago ng mga Catharist groups, all right? Or the groups that are called Puritans. Okay? Bakit Puritans? Because they maintain the pure holy living as uh, as, as uh, guided by the scriptures. So mga kapatid, may bunga pa rin. Nagbubunga pa rin. And in fact, marami po silang naging converts by this time. Okay? During the decline of the papacy, yung mga sinasabi ko po sa inyo na reformers, they are converts by the Baptist churches. You see? Sila po yung naabot na bahagihan ng salita ng Diyos na kung saan mga kapatid, sila po ay nagkaroon, nag, nagkaroon ng bunga na sila ng salita ng Diyos at nagbunga ito. Alright? Nagbunga po ito sa kanila pong buhay. Kaya nga ngayon mga kapatid, ang pag-aaralan natin, ang mga babanggitin ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng mga details regarding pre-reformation uh, uh, reformers. Okay? Pre-reformation, bago pa mismo yung reformation stage, okay? Nandiyan doon po 'yan, uh, halos papasok na po 'yan sa uh, 20th century kasi kung naalala niyo, the modern age uh, history. Tatlo po 'yan. Primitive the medieval and the modern age you see bago pumasok sa modern age mga kapatid which is the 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 the, uh, the years of the reformation meron po tayong tinatawag na pre-reformation yung panimula ng reformation and as far as the pre-reformation stage is concerned meron na rin dito ang mga kinikilalang pre-reformation reformers yan po yung mga pag-aaralan po natin ng mga personalities at ang kanilang connection sa Baptist churches. Alright? Sa mga Baptist groups. Unang-una. Alright? Hindi po natin ito mauubos lahat because we're following time. <coughs> ang unang-una po dito ay si Arnold of Brescia, Italy. Alright? Arnold of Brescia, Italy. And uh, siya, po ay kinila, siya po, ito po ang pangalan po niya is... Uh, ito po ay uh, uh, nakilala doon po sa lugar po na yun sa Italy and sa lugar po ng Brescia, Italy because ito pong si Arnold A. Eh, of Brescia, he is counted in, kumbaga siya po ay uh, kinikilala na kabilang sa mga medieval Baptist groups. Alright, inuulit ko po. Siya po ay kasama sa medieval Baptist groups, itong si Arnold of Brescia, okay? Now, ito po si Arnold of Brescia, mga kapatid, ay nagkaroon po ito ng uh, uh, grabing uh, dami ng followers. In fact, ang tawag po sa mga followers niya ay Arnoldist, okay? Arnoldist. Kung bakit Arnoldist? Dahil sa kinikilala na tagasunod ng mga leaders. na mapapansin niyo, by the way, mga kapatid, kaya mga leaders, no, baka isipin po natin, oh, mali yun, di ba sir? Bakit, uh, bakit hindi ang Panginoon Yeso Kristo ang kinikilala sa kanilang, uh, ang kinikilalang pangalan sa kanilang, uh, sa kanilang grupo? No, sila po ay pinapangalanan, hindi po sila nagpapangalan yan. Ang nagtatawag po palagi sa kanila at nagpapangalan sa kanila ay yung mga kaaway ng pananampalataya ng Diyos. And kinikilala sila through their leaders. Which is, hindi po yan malaking issue. It's because, the same thing as sa buhay po natin ngayon. We are called Christians because those who were first called Christians in Antioch. Mga kapatid, kaya sila tinawag na Christians in Antioch sa kadahilanan na kinikilala silang tagasunod ni Kristo. You see, very very, uh, uh, very familiar na po yan sa atin. Lalo if, uh, if you've been a member of this church, for a few years now, ay uh, maliwanag na po yan, ay tinuturo po natin yan dito. <coughs> so kinikilala po sila na Arnoldist, na ito pong grupo ng Arnoldist po na ito mga kapatid. Sila po ay nag-join, sila po ay nag into the general Catharist movement during the 12th and 13th century A.D. You see, during the 12th and 13th century, kung maalala nyo yung mga binanggit ko sa inyong Catharist groups before, nag-join in din po sila dyan during the 12th and 13th century AD. Now mga kapatid, eto pong si Arnold, ay, uh, uh po ay isa na, uh, uh isa po siya sa mga naging kinikilalang uh, leader or heads of the reformers. is because kaya na tinawag na reformer, etong mga tao po na ito. Okay? It's because mga kapatid, bago po siya makilala as a reformer, ito pong si Arnold is a Catholic na kung saan nag hinahanap niya na ma-change yung Catholic system. Okay? Katulad po na sinabi ko sa inyo noon, he is a non-Catholic. <coughs> And actually, estudyante po po siya mga kapatid estudyante uh, rin siya ng isang kilalang professor which na uh, ang pangalan po ay si Peter Abelard sa University of Paris. Okay? And mga patid, pong si, uh, si Arnold of Brescia, he became a convert of the Baptist. Okay? From the Catholic, naging Baptist po siya, and he is, like I said, dahil lang galing po siya doon, ay sinusubukan nila na mabago yung maling sistema. Kaya nga po sila kinikilala as reformers. Okay? Kaya po sila. Kaya nga po, ang nangyari po is that nung nasumpungan niya yung katotohanan, eto pong si Arnold of Brescia, he began preaching uh, pagdating po sa apostolic purity and piety. So, bumalik po siya sa pagtuturo at muling itinuturo niya muli yung itinuturo ng mga apostles na natutunan nila sa Panginoon Kristo When it comes to living a pure uh, Christian living. You see, a pure holy living of Christianity, na kung saan saan po natin yan makikita, doon po sa mga Catharist groups na tinatawag nating Puritans. So makikita natin mga kapatid, na si Arnold of Brescia mismo ay grupo ng mga Catharist groups na pinang- nakinilalang mga Catharist groups na may pinanghahawakang biblical Baptist doctrine. Alright? Now again, tinrace natin niya noong mga nakaraang Sunday, going back to the apostles, and of course, from the apostles to the Lord Jesus Christ. So, may kita niyo mga kapatid, yung sinasabi ko sa inyo, kaya nga nagbubunga eh. Okay? Nagbubunga. So, pagdating dito kay Arnold of Brescia, binalikan niya yung mga preachings and teachings na yan, at yan yung kanyang itinuturo. In fact, As he teaches about apostolic purity and piety, mga kapatid, he opposed openly, publicly, he opposed sacramentalism of the Eucharist. O oh, marami po sa inyo, alam ko marami po sa inyo, nakakaalam po nito. Yung sacramental of the Eucharist and the baptism of infants. Na natin ngayon as binyag. You see? Isa po yan sa mga kanyang inopost. Isa, isa po yan sa kanyang mga uh, uh, hindi sa kanyang mga kinalaman at kanyang hindi pinaniwalaan. Dahil sa nakita niya mga kapatid na wala po ito sa Biblia. Oh by the way, hindi po natin ito gawa-gawa. Nasa history po ito. Ang binibigay ko po sa inyo is the record of history. You see? Na kung titingnan pa natin mga kapatid, itong si si uh, uh, si Arnold of Brescia also He denied papal supremacy okay and believed in the separation of the church and state Kaya nga mga kapatid kumikita niyo po doon nakita niya because during the medieval time lalong-lalo na noong pumasok yung kalakasan ng power of the papacy eh sila na po yung halos may kapangyarihan sa isang gobyerno yung simbahan po ng katoliko which is natutunan ni Arnold of Brescia na hindi pwedeng magsama ang simbahan at ang state government. You see that? Kaya nga naniniwala siya sa separation of the church and state. You see? Hindi po pwedeng mag-isa yan. Kailangan magkahiwalay po yan. You see? Yan po yung pinaniniwala niya. Kaya nga he denied papal supremacy at naniwala po siya he believed in the separation of the church and state. Now, dahil po sa ganito, kaya po siya nagkaroon ng large group of followers. It's because, karamihan sa mga naging followers, ni Arnold of Brescia, ang multi, ang mga naging karamihan po sa kanyang followers ay yung mga mahihirap. Alright? So, the multitude of uh, uh, poor uh, followed him, and mga kapatid, and dahil po doon, mga kapatid, ay, uh, uh, kumbaga, eh, talagang, Uh, naggalaw nagalaw niya yung Catholic hierarchy. Kung baga naapektuhan niya yung Catholic hierarchy dahil sa nagalaw niya yon at sila ay kung baga uh, nagkaroon ng pangamba na sila ay, kasi karamihan sa kanilang mga first na ni-reach out nitong, ng, during the power of papacy ay yung mga walang kakayanan, yung mga maihirap. Doon nila unang kinuha. You see? Kung papansin ninyo mga kapatid, I'm not, like I said, I'm not trying to attack but to prove the history. Pagdating dito sa Pilipinas, naalala niyo po the same thing that they used to conquer our land. Naalala niyo po yun? Yung mga iba, kinalimutan na nila sila ang history natin ng Pilipinas. <laughs> Puro kasi kay TikTok, wala nang history. Oh. Diba? Oh, sa mga nag-aaral na naalala niyo? Ano ang daladala nilang relihiyon? Dinala nila sa pamamagitan ng relihiyon ang pagsakop ng Pilipinas. Naalala niyo po ba? Na, -na -re remind na po yung bawat isa sa Alam ko po na mag-remind -re po kayo dyan. You see, <coughs> na mga kapatid, kaya ganun ang ginamit nila sa atin kasi matagal na nilang taktika yun. You see? Kaya nga ito si Arnold Obrecia, naniniwala siya sa separation of the state and of the church and the state. And again, take note, he is a Catholic before. May ganun siyang paniniwala. Pero nung nasumpungan niya ang liwanag at katotohanan ng salita po ng Diyos, mga kapatid, he preached against it. And like I said, maraming may ihirap na target ng state church naging grupo, naging member ng state church, maraming mahirap ang sumunod po sa kanya. You see? At kaya dahil maraming mahirap ang sumunod po sa kanya na alarma ang Catholic hierarchy and they make a move against him. Okay? They make a move against him and mga kapatid, he was excommunicated. Excommunicated and banished by Lutheran II during 1139 A.D. So, siya po ay nag-move into France and then he moved to Switzerland. Yan po yung mga lugar na uh, nalipatan niya lugar. And after, as far as the issue is concerned, after the death of Pope Innocent II in 1143, eto pong si Arnold of Brescia, bumalik po siya sa Rome at nakapag-establish po siya ng opposition party. Okay? Kasi nga they re, he is really trying to seek uh uh the change, the change na mabago yung uh, uh, Catholic system. So ano pong ginawa niya? Nag-establish nag po siya ng opposition party na kung saan na force si Pope Eugene III during 1153 AD na siya po na umalis po sa city. Akalain niyo po 'yun, napaalis niya yung Papa sa city. Ganun po yung kanyang ginawa. But again, meron po isang English-born Pope na kinikilala, which Pope Adrian IV. Ang ginawa niya po, ito na po yung isa sa mga papa that expelled Arnold and sought his execution. Ito na po yung nagpapatay po sa kanya. Kaya nga po, bagamat si Arnold of Brescia na paalis na yung papa in the city of Rome, but yet, doon na rin po siya pinapatay dito ni Pope Adrian IV. You see? And uh, Arnold, yun ito po si Arnold of Brescia, siya po ay uh, uh, binitay at sinunog doon po sa Rome. At yung kanya pong ashes ay ikinala, ikinalat sa River Tiber. Alright? Doon po sa River Tiber. So, may kita nyo mga kapatid, ito po, isa po siya sa mga kinikilalang pre-reformation reformers. Sabi ko sa inyo last Sunday, anong koneksyon na itong mga to? So may kita niyo, bagamat they're trying to reform the Catholic system, ang pinapoint out natin dito, kung maaalala niyo po mga kapatid, ako po personally, as I was teaching this and I was studying this, ang nakikita ko po mga kapatid, ang tindi ng strategy ng Panginoong Iso Kristo. Akalain niyo po, ang ginawa niya para magpatuloy simbahan from the past centuries, laging in defense yung kanyang simbahan. This time, nag-make ng, o ng move, uh, ng offensive move ang Panginoong Iso Kristo, pero ang kanyang ginamit, mga kapatid, ay yung mga nagmula mismo doon sa kalaban. Antindin ang tindi ng strategy, mga kapatid. Kung i-imagine, kung, kung medyo familiar kayo sa ganyan, mga kapatid, eh, uh, uh, matutuwa kayo sa style, sa talagang mind ng Diyos ito, mga kapatid. Mind ng Diyos para magpatuloy ang simbahan. Hindi ito galaw ng tao. You see, paano nagkaroon ng kalinawan? You see, yung mga tao mula doon sa Catholic system, through the enlightenment ng scriptures. You see that? So, makikita niyo po, isa po yan si Arnold. Siya po, ay kinilala, uh, siya po ay binilang with the medieval Baptist groups. And then, uh, yan po ang naging kadahilanan kung bakit nung siya na-convert, he tried, mga kapatid, he tried to change the Catholic system. You see, kung talaga nagkataon, mga kapatid, no? at niloob ng Panginoon, ay uh, maraming marami naligtas. <laughs> Alright? Mas marami pa naligtas. Marami po naligtas during his preaching is because, sabi ko nga po, yan ang nagpaalarma sa church at Rome. You see? And moving on. So, dyan po yung una, si uh, Arnold of Brescia. Okay? And the next na atin pong pag ay ito po naman si uh, uh, John Wycliffe. Uh, marami na po sa atin nakakilala dito. <coughs> si John Wycliffe of England mga kapatid. From 1302 to 1384 AD. Yan po yung kapanahunan ni John Wycliffe. Now, ito pong si John Wycliffe naman mga kapatid ay... Uh, Kinilala mo po siya kung si kung si Arnold of Brescia ay kinikilala as one of the head of the reformation ito naman po si John Wycliffe ay tinawag na morning star of the reformation okay kinilala naman po si John Wycliffe as the morning star of the uh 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 reformation mga kapatid and ito po si uh, uh si uh, John Wycliffe mga kapatid ay he gave a series, ito po siya po ay nakapagturo and he gave a series of lectures at Oxford denying the supreme power of the papacy. Okay? Tandaan niyo po, kaya puro sa papacy kasi ito po yung nagkaroon ng kapangyarihan to rule the government eh. You ginamit po ito, kumbaga ito yung ginagamit na picture at nakikita naman po natin up until this time mga kapatid, the truth is nangyayari pa rin po ito. You see? Now, as we continue, mga kapatid, kinilala po siya dyan. And because of that, mga kapatid, actually, hindi lamang po yan, kaya po siya nagkaroon, bago po siya nagkaroon ng series of lectures regarding the uh, uh, regarding denying the supreme power of the papacy, eh marami na rin po siya, mga kapatid, na ginag ginawang interference with the uh, civil affairs ng mga popes. Okay? naging uh, nag, ano po siya na, na, na kumbaga napakialaman niya po yung mga bagay po na yan. So, by doing that, mga kapatid, imagine, doon po siya, nagturo siya sa Oxford. Doon niya po ginawa a known, a uh, well-known uh, institution. Uh, yung yang pong lugar po na yan, yung Oxford. And dahil po sa ginawa po na yan, mga kapatid, immediately, mga kapatid, immediately, siya po ay denounce, okay? Siya po ay dininounce dahil sa galit po ng uh, uh, uh papal hierarchy, mga kapatid. Siya po ay dininounce ng Catholics. Okay? Pero mga kapatid, ang nangyari po kay John Wycliffe, dahil sa meron na rin po siyang pangalang na establish sa kanyang sarili, before he, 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 uh, he became a convert, mga kapatid, <coughs> pinrotektahan po siya ng English nobility and even the people pinrotektahan na po siya. Kung baga, uh, binigyan siya ng suporta uh, ng English nobility and the people. Yung mga, mga kinikilalang kataas-taasan during, uh, uh, during his time doon po sa, banda, sa, sa bansa ng England, ay naprotektahan na po siya. Kaya nga mga kapatid, uh, during that time, bagamat may protection siya, ito pong si Pope Gregory XI. Okay? Pope Gregory XI, in-excommunicate naman po si John Wycliffe Uh, and uh, siya po nag-excommunicate kay John Wycliffe. And siya po yung nag-intensify ng persecution ni John Wycliffe. Okay? Siya po yung nag-intensify uh, nag uh, nag uh, nag ng persecution ni John Wycliffe. Talagang siya yung gumawa ng paraan para usingin si John Wycliffe dahil sa kanyang opposition against Rome. Okay? So makita po natin dito mga kapatid kung bakit ganun katindi ang pag- pagbe persecute kay John Wycliffe kasi siya po ay nagsalita. This time, siya po ay nagsalita mga kapatid. Pagdating din po even against he spoke out against the order of monks. Alam niyo po yung monks, mga monghe ba. You see? Nagsalita po siya laban po sa mga uh, sa order of monks and even ito po mga familiar po sa atin. regular confession veneration of images and celibacy. And also, ito po si John Wycliffe, he denied the doctrine of transubstantiation na kung saan ay mga kapatid, ito ay mga doctrines na kung saan talagang uh, uh, pinanghahawakan ng Church of Rome or the Catholic Church. Kaya mga kapatid, uh, ito po si John Wycliffe ay nakaranas because of his opposition against Rome. Ay talagang, intensified yung naranasan niyang persecution. Now, kaya po nakilala natin ng, ng in a Christian world nakilala si John Wycliffe because isa sa mga matinding pagkakakilanlan kay John Wycliffe is his translation of the Bible into English. Okay? He translated. Yung tra, meron po siyang translation ng Bible into English. Naniniwala po kasi si John Wycliffe sa authority of the scriptures. And that lahat ng tao ay dapat mabigyan ng pagkakataon na magbasa ng salita ng Diyos. Because pagdating po kasi sa kapangyarihan during pa, before the uh, the pre-reformation stage, ipinagbawal po 'yan. Hindi po 'yan pinininyayan ng, uh, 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 ng a ng ng ka uh, ng uh, hierarchy or the power of the pope or the papacy. Hindi po nila pinahintulutan 'yan is because maraming makakaalam ng katotohanan na sinasabi ng Biblia. You see? Kaya ang ginawa po ni John Wycliffe, tinranslate niya po yan into English para mas marami pang makaunawa at mas marami pang makapagbasa. You see? Because naniniwala siya sa authority of the Scripture. <coughs> Kaya nga po, from 1382 A.D. hanggang 1384, ang ginawa po ni John Wycliffe tinranslate niya po yung Latin Vulgate of Jerome into English. Kaya po iyan yung first English version of the Bible and ito po ay nakapag-set ng rule for the English prose. You see, akala niyo po mga kapatid noong noong kanya pong na-translate into English, the first English translation English version na translation ng Biblia, si John Wycliffe po ang may gawa nun. And mga kapatid, kinilala po yun at akalain niyo po, because he believes in the authority of the Scripture, naging, naging, ito po yung nagapag-set ng rules sa pamumuhay ng maraming English people. Akalain niyo po kung sa isang bansa, kung doon sa lugar ng England, halos lahat sila doon, ang setting of rules ng kanilang buhay ay nakabase sa Biblia. Nakuha niyo po mga kapatid. Na kung saan eh, hindi po nila yung dati nararanasan at wala silang alam doon, it's because of the reason na pinagbabawalan silang magbasa ng Biblia. You see that? Kaya nga mga kapatid, ito po si John Wycliffe. Kita niyo po, makukonek po natin siya sa Baptist, sa Baptist churches, sa ating sa Baptist faith, doctrine and practice. It's because ito po si Wycliffe, he also believed on taking the gospel to the people. Alright? Si John Wycliffe, he believed in taking the gospel to the people and actually siya po nagpasimula. He organized the, the followers, yung kanya pong mga tagasunod. He organized his followers into pairs. Okay? He organized them into pairs at tinuruan niya po silang mamuhay into a life of poverty and uh, kung saan ay uh, And namuhay po sila in the life of a poverty na hindi nila asamin yung pamumuhay nitong mga nagpapakilalang mayayaman during their time. You see? Na kung saan kaya sila nagkaroon ng chance na yumaman sa kadailanan mga kapatid na nakadikit sila doon sa kapangyarihan ng kinikilalang simbahan by that time, which is the Catholic Church. Kaya mga kapatid, para maipakita ni John Wycliffe na sila ay salungat sa pamumuhay ng Catholics during their time, tinuruan niya po na mamuhay sila sa baba. You see? Para makita talaga yung kanilang pag, uh, yung distinctives po nila. Kaya nga mga kapatid, yung mga kanyang tinuruan ng ganyang klasing pamumuhay at kanyang in-establish as pairs, mga kapatid, ito pong body-body na ito, body-body system po na ito, sila po mga kapatid ay nagsimula ding mag-preach in the countryside of England. Actually, kinilala po sila as the poor preachers. Okay? They are known as the poor preachers na tinatawag ring mga lollards. Alright? Lollards. Inilina ko po. Poor preachers. Lollards po ang tawag po sa kanila. So yan po yung mga na-establish na followers po ni, uh, uh, ni John Wycliffe. And sa pagtatapos po natin dito mga kapatid, ito pong in 40, in 1428 AD, mga kapatid, si Pope, upon the order of Pope Martin V, okay? Ito na po, mga kapatid, ang persecution naman na nag-intensify, nag-intensify ng persecution ni John Wycliffe. Bakit? Ano pong ginawa niya kay John Wycliffe? Si John Wycliffe po ay uh, sinunog, mga kapatid. He was burned. That's the form of his... Uh, Uh, persecution, yung kanya pong, uh, yung kanya pong uh, katawan, he was ex exhumed, burned, and then ikinalat po ang kanya pong uh, ashes over the River Swift. Sa, sa, sa isang ilog na nagangalang Swift. Okay? River Swift. And even after nasinunog po, ito si John Wycliffe, yung kanyang mga preachers, the Lollards, okay, were then cruelly persecuted. Simula ng pagkasunog niya, sila naman po ang sinunod, sinunod na i-persecute. Kaya ang nangyari na naman po, dito sa mga lowlards po na ito, sila po ulit ay nagkalat. Okay? Napaghiwa-hiwalay na naman po sila. Some of them, dumating po sila, pumunta po sila sa lugar ng Bohemia. Okay? Some of them, of these lowlards, the poor preachers, yung pagpipreach nila ng gospel sa countryside of England, as they were persecuted, napunta sila sa lugar o sa bansa ng Bohemia na kung saan doon nila na influence, na influence, na nakapagbigay sila ng influence, naturuan, na, na influensya nila yung isang personalidad na nangangalang John Huss. Okay, nagiging pamilyar na po yan sa inyo. Na nangyari po ang pangalan ay si John Haas. Saka po natin itutuloy yan si John Haas. Now, ito po si Wycliffe, mga kapatid. Though, Uh, uh, hindi po siya uh, hindi po siya na, nakita mga batid, na na talagang na, hindi po siya kung bagay, yung pagkakakilala kay Wycliffe ay may matinding establishment doon po sa lugar ng Rome pero siya po yung naglaid ng reformation siya po yung naglatag talaga ng foundation ng reformation doon po sa lugar ng England at yun po actually ang tumulong para makapag-spark ng reformation sa buong Europe. You see, reformation po na yan. Kaya nga sabi ko po sa inyo, nasa pre-reformation reformers po tayo. You see, so bago po yung mga kinikilala pang reformers, meron ng nauna. Ito po sila po talaga yung mga nakapagsimula. Arnold of Brescia, John Wycliffe. And then next Sunday, pupunta po tayo sa kanilang mga naturuan na impluensyan which is John Haas. Anong connection ng mga ito? The reason lamang, bagamat sa panahon po natin, tapos na po tayo, bagamat sa panahon po natin ngayon, mga kapatid, kinikilala po sila as the reformers. Alright? Hindi po sila ngayon kinikilala. In fact, pagdating sa mundo ng Christianity, as I mentioned before, hindi po yan sila kinikilala as Baptist people. Pero binanggit ko po sa inyo ngayon, sila po ay bunga ng Catholic groups. They were counted in with the medieval Baptist groups because the reason na sila ay nagkaroon ng, ng mentality okay, or ng knowledge para baguhin ang sistema ng katolisismo, it's because of the seed na natong, natanggap nila at natutunan nila mula sa Baptist churches. Kaya hindi po ito nalalaman ng buong mundo ngayon. Itong history na binibigay ko po sa inyo, ano ito mga kapatid? Perverted po ito sa makikita natin publicly. Hindi po ito makikita natin public or openly publicly because most of these are hidden in the archives and ito mga kapatid ay may lumalabas may lumalabas din pero meron ng mga perversions na papabor doon sa tinatawag natin Catholic Church. Which is up until this time, we cannot deny the truth and the fact na may kapangyarihan pa rin ito pagdating sa panahon po natin ngayon. Yan po ang ilalagay. Again, para sa mga bisita namin, we are giving you the history, the Baptist history, at kaya na nina sila, it's because, ito po'y palaging sinasabi pa noon ng aming pong mahal na pastor, ni Pastor Hill dito, dalawa lamang ang pinakamatagal na relihiyon sa mundo. Baptist and the Catholics. The rest na nakikita po natin yan, sanga na lamang po yan. You see? So kung kung mali, kung tama ang Catholic, mali ang Baptist. Pero kung tama ang Baptist, mali ang Catholic. Ganyan lamang po yung choices. And last Sunday, sa mga hindi po naka-attend naka ng mga bisita po dito, I've given a, a a historical record from a Catholic cardinal na siyang naniniwala na kung hindi pinagpapapatay ng Catholics sa mga Baptist sa panahon natin ngayon, mas marami pa tayo. Yan po ay katotohanan. Hindi po yan pang atake. Yan po ay katotohanan. Siya po si Cardinal Husius. And the reason kung bakit may reformers, dahil sa pananampalataya ng Baptist. Kaya nga po nagkaroon sila ng sanga. Alam niyo po, again, sabi ko nga po sa inyo, bagamat, hindi natin alam kung sa panahon ngayon, yung meron po kasi ako na panood last time, na may mga pinasahan ako last time, isa pong Pope ang nagsasabi na mismo nagpapatunay, Pope po yun ah, presently ang nagpapatunay na yung kanyang pinahawakang pananampalataya ay hindi ka panipaniwala. Baka marami po sa inyo nakapanood na rin yan. Nasa Facebook po yun. hindi hmm. eh, niyo po siguro rawan siya kasi ay, nakita niyo, ay wala, religion na naman. Dito lang tayo sa TikTok. <laughs> Alright. So, mga kapatid, napaka-importante. I hope we are learning. Amen. Amen. Napaka-importante na ito because like I said, the reason, alam niya, mga second-year students and even sa mga dumaan sa aming po klase, third year, the reason it will uh, uh, it will strengthen our resolve. One of the reasons kung bakit pinag-aaralan ng Baptist history, why we study the history of the Baptist church, because it will strengthen our resolve to earnestly contend for the faith. Preaching ni Pastor Hill last time, the contenders. Di ba? Uh, alam ko may klase tayo niyan sa PSS, di ba? May, may klase tayong contenders. Anong year? May naalala kayo? Na, na hindi na kasi sila contender ngayon eh. Ay, dey, joke lang. All right, let's all sign up, please. Let's all sign up, please. Let's enjoy the rest of the service. Amen. Amen, amen. Tayo po ay manalangin bago po tayo muli mag awitan Let's pray. Dakilan Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat po muli, Panginoon, sa oras na ipinagkalob niyo po sa amin. Thank you, O God, for once again giving us the historical proofs, O God, kung paano niyo po, Panginoon, ipinahintulutang makarating po sa amin ang inyo pong pananampalatayang sinimulan. Salamat o Diyos at binilang niyo po kami sa tamang pananampalataya. And thank you O God na sa, sa oras mo na ito ay patuloy niyo pa rin po kami na bibigyan ng pagkakataon na patuloy kayong makilala at patuloy pang mamuhay Panginoon sa tama po katuruan. All the glory belongs to you only O God. Please bless us for the remaining of this service O God. In Jesus name I pray. Amen.